and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita king Labuat Kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Digdo nakakabalen at gumising king katutuan uling abak na balen. Abak na balen! Good morning, kakaluguran. Maulan pong umaga at tayo ho ay opo mga kaibigan. Nakatuto ho dito sa nagiging epekto ng bagyong Enteng kasabay ho ng pananalasa dito ho sa ating pong bansa. Makilabas ko po karening kaya katamong balugod kaya katamong amano kakaluguran. Pauli na po nining kaya katamong mo rin pong buring yaslaga kapabaluan. Ene kareni pong kasiping tamo pong probinsya. Lalong-lalo na dyan ho sa mga lugar. Na eto ho, nakikita na ho itong hagupit ng malakas ho na bagyo, mga kaibigan. Malakas, Paulo G. Bakit dito sa Pampanga, hindi pa ganun kalakas? O, dun ho sa hindi nakakaalam, mga kaibigan, nakikita ho naman ninyo sa timeline ho natin, sa mga social media posts dyan ho sa area ho ng Bicol Region, talagang binabaha ho yung art. Ang daming hong nakita ho natin na ilang portion ho dito ho sa Bicol na nagkaroon na ho ng preemptive evacuation dahil nga ho dito ho sa mataas ho na tubig na kanila hong nararanasan dyan ho sa Bicol area. At sa kasalukuyan, kanina lang hong alas 6:40, meron ho tayong binabantayan din mga kaibigan, lalong-lalo na ito hong Central Luzon, Metro Manila, magkakarating ho na rehiyon na tiyak ho na dadaanan ho ng bagyo, meron hong rainfall warning signal. Kumusta ba, Paulo G? Ano bang abiso ng pag-asa? As of 6:40 mga kaibigan, meron hong opasok ho ang Bataan, Bulacan, Cavite, Metro Manila, at ang mga nalalabihong lugar dito ho sa Central Luzon, dito ho sa yellow rainfall warning signal. At yun hong nakikita nyo naman ho na yan, mga kaibigan, yan ho ang naging track ng bagyong Enteng. At sa kasalukuyan, mga kaibigan, agbang po kaya ni pong pag-asa, pitula pong area kaya ni po kaya katamong bangsa, iniputaga ng mituran at miras po kaya ang signal number 2. At para ho tayo bigyan ng komprehensibong report, makakasama ho natin sa linya ng telepono si Mang Manny Esguera, ang senior weather forecaster ng Pag-asa dito po sa Clark. Mang Manny, morning. Mang Manny. Yes, good morning, Sir Paul. Kumusta po kayo at dito ho sa area ho ng Bulacan, ang maagang abiso ni Governor Dan Fernando, ito nagsuspindi na ho, hindi lang klase, private and public, pati na ho itong pasok sa gobyerno, mga kaibigan na yan. Kumusta ho ba dito ho sa ating binabantayan na bagyong Enteng? Saan na ho ang eksaktong lugar ho niya ngayon? Okay po. Si Enteng po ay nag-intensify na po into a tropical storm. Habang bumagal naman po siya, nang siya po ay mapunta rito sa coastal waters ng Binsones, Camarines Norte. Sa ngayon po, nagtataglay na po siya ng lakas ng hangin na umaabot ng 75 km per hour malapit sa gitna at may pagbukso na umaabot ng 90 km per hour. Ito naman po ay medyo mabagal nga po kilos pa kanluran, hilagang kanluran sa 10 km lamang kada oras. Samantala po, ay nakataas na nga po ang mabala ng bagyo bilang dalawa. Dito po sa may northeastern portion ng Camarines Norte, dyan po sa may northeastern portion ng Camarines Sur, kasama na rin po ang eastern portion ng Cagayan, and then dito po Babuyan Island, ang eastern portion ng Isabela, ang eastern o ang Aurora, kasama rin po ang Polillo Island at ang eastern portion ng Quirino, ang eastern portion ng Kalinga. Yan po mga lugar na yan, nasa ilalim po ng babala ng bagyo bilang dalawa. Ang southern portion ng Batanes naman po, sa eastern portion ng Ilocos Norte, ang Apayao, natitirang bahagi ng Kalinga, ang eastern portion ng Mountain Province, the eastern portion ng Ifugao,
and then the rest of Cagayan, the rest of Isabela, the rest of Quirino, the eastern portion of Nueva Vizcaya, the rest of Aurora, the eastern portion of Nueva Ecija, the eastern portion of Bulacan, ang eastern portion po ng Rizal, ang eastern portion din po ng Laguna, kasama na rin po ang the northern and southern portion of Quezon, kasama rin po ang Marinduque, natitirang bahagi ng Camarines Norte, natitirang bahagi ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, ang northern portion ng Masbate, kasama na po doon ang Ikaw at Burias Island. Yan po mga lugar na nabanggit, nasa ilalim naman po ng babala ng bagyo bilang isa. So malawak po ang takot nitong bagyo, nakasama na sa buong Luzon po dahil nandyan lang po sa may silangan ng Luzon Island. Yes po. Magmani, itong nakikita nating satellite view, no, dito sa nakikita ho nating mga ayan nasa pula. Pakit medyos. Yan. No? Ang laki ho ng diameter nito pong bagyong Enteng. At bagamat ho yan, ang forecast ng Pag-asa, yun hong pag-landfall niya, party ho na yata, kung di ho ako nagkakamali, dito ho sa Aurora. Maya-maya. Ano? Ito ho bang maitim na ulap na yan, nangangahulugan talaga na yan ho ay magdadala ng maraming ulan? Yes po, magdadala po ng maraming ulan yan. Sa katunayan nga po, ang matinding makaka-receive po ng maraming ulan, itong Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Polillo Island, ang southern portion of mainland Quezon. Yun po yung posible sila makaranas po ng mahigit 200 milimetro ng ulan. Ang Quezon naman po, Aurora, Catanduanes, Masbate at Sorsogon, ay posible rin po sila makaranas na mula 100 hanggang sa 200 milimetro ng ulan. So yun po yung mga tansya natin kung gaano pa karaming ulan, yung maring receive po ng bawat probinsya. Hindi na po natin inisa-isa yung mga bayan. Napakarami po kasi sakot nitong babala ng bagyo bilang 2 isa. Kaya pinag-iingat na po natin ating mga babayan, lalo-lalo na po dito sa Luzon, na talaga po namang masakupan po at maapektuhan itong si Tropical Storm Enteng. Okay. Alam niyo mga kaibigan, ito hong bagyo, gaya ho ng binabanggit ni Mang Manny, sa mga kakabukas pa lang ho ng kanila hong telebisyon at ng itong ating live streaming, sa inyo hong kaalaman, ito ho ay mabagal. Pagka ho ba nasa 10 km per hour, Mang Manny, ang ibig sabihin nito, mas dikdikan. Yun hong kanya hong pagdaan dito sa area ho ng Kalupaan at gayon na rin dito sa nakikita ho natin na haba o ito hong track niya na dadaan ho dito sa ilang porsyon ng karagatan. Ito ho ay nabuo dito ho sa ilalim na bahagi ng ating bansa. Sa kasaysayan, Mang Manny, pagka nabuo ang bagyo dyan sa area ng Mindanao, may kalakasan ho ba o hindi naman? As long as po ito ay nasa karagatan, ay tinaano po natin na yung posibilidad na siya ay lumakas. Kapag nga po nun, makita siya sa may silangan ng Mindanao, isang LPA, and then umusad po siya papataas, dumating po siya sa may parte ng Eastern Visayas, ay naging bagyo na po siya. At sa ngayon nga po, nandito naman po siya sa may silangan ng Luzon, ay naging tropical storm naman na siya, so papalakas po. At posible naman din po abutin pa siya ng severe tropical storm. So mas malakas po yun sa tropical storm habang siya po ay papalabas ng PAR. So inaasahan po lalabas ng PAR to sa mga bandang September 5 po. Kung hindi po magbabago yung kanyang bilis ng pag-usad. At sana nga po, bumilis na lang kasi po ay marami siyang sasalantayin at maraming babahay kapag po ganito kabagal at kanyang pag-usad. Ayun. At dito sa mga nakakapakinig ho sa atin mga kaibigan, bagamat dito sa area ng Pampanga ay ambon pa lamang itong ating pong nararamdaman. Pero magdamag na rin po itong manakanakang pag-ulan, Mang Manny, dyan sa area ng Angeles City na aming naranasan dyan. Dito ho sa epekto naman ho ng habagat, maghihila rin ho ba ng hanging habagat ho ito sa nakikita ho ng Pag-asa o dadaan lang ho ito at wala ng habagat na pinag-uusapan? Kasi bear season na, Mang Manny, di ba ka?
Opo, nasa habagat season pa rin po tayo. Baka po ito umabot hanggang mga kalahatian pa ng Oktubre. Okay, so hanggang kalahati pa ng Oktubre bago papasok yung malamig na hangin. Mang Manny, Yes, ano hong abiso ho din ninyo dito ho sa mga ilang mangingisda? Meron din ho ba tayong nakikitang paglakas po ng alon dyan ho sa mga baybayin ho natin, lalong-lalo na dito sa coastal area ng ayan, Manila Bay, Pampanga Okay Bay, at dito sa binabantayan din natin sa Aurora at Zambales. Opo. May gale warning po tayo na kayo ngayon po ay in-effect over the eastern seaboard ng Luzon, ang southern seaboard ng southern Luzon. Kaya po ang magbiyahe dyan ay risky daw po for the small sea craft. Moderate to rapid po ang mararanasan dito naman sa may northern seaboard ng northern Luzon at ang western seaboard ng central Luzon. Mga 1.5 to 3.5 meters daw po ang posibleng abutin ng taas ng alon dyan. Kaya yun po mga kababayan nating mangingisda na may mga gamit lamang pong maliit na bangka ay hindi po kayo pinapayagang maglayag. Pasensya na po at ito po ay para sa inyong mga kaligtasan. Ayun, maraming salamat, Mang Manny Esguera. Narinig ho natin ang senior weather forecaster ng Pag-asa DOST, mga kaibigan, dito naman ho sa Clark. At mayat-maya ho ang amin pong pagtawag ho sa inyo. Gawa nito ring binabantayan ho natin na rainfall advisory. Ano, na kaninang alas 6:40, mga kaibigan, ulit-ulitin ho natin, meron hong nailagay sa orange warning signal. Ang ibig sabihin nito, heavy to intense rainfall, mga kaibigan. Ano, yun pong ulan na ibabagsak na po pwede hong mangyari. Di naman sa tinatakot ho namin kayo, pero mas maigi nang takutin namin kayo, yung flash flood. At gayon na rin itong landslide kung kayo ho ay andyan ho sa mga bulubunduking lugar. Maraming salamat, Mang Manny Esguera. Welcome po at magandang umaga. Ayun, mga kaibigan, at kakapasok pa lamang ho na balita dito ho sa ating pong timeline, mga kaibigan. Ang abiso naman ho ng Philippine Supreme Court Public Information Office. Ayan, dito ho sa mga nakasubaybay ho sa atin, kung dyan lang ba sa Naga City ang nasuspindi yung trabaho. O, kanina ho kasing, ito, kakapasok lang, Kuyang Art, as of 7:30, ayan, no work suspension has been announced at Supreme Court. Ayun, paglilinaw lang na ho natin. Kasi mga kaibigan, ang unang abiso, ayan, court operation in some areas today, September 2, are suspended due to tropical storm. At ang merong work suspension ay itong Regional Trial Court, mga kaibigan, dyan ho sa Naga City, and all courts within administrative supervision suspend work today, September 2, due to, ayan ho, masamang panahon. Pero paglilinaw ho ng Supreme Court, as of 7:30, no work suspension has been announced at the Supreme Court. Ayun. Yun hong mga nakikinig ho sa atin sa area ho ng Bulacan, shout out. Yung po mga kababayan ho natin dyan ho sa malapit, may kawayan. At dyan sa dinadaanan din ho nitong Pampanga River, mag-ingat-ingat ho kayo, mga kaibigan, dahil ho pasok ang Bulacan dito ho sa yellow warning rainfall. At ang epekto ho nito, maaari ho rin ho tayong tamaan ho ng flash flood. At shout out kay Governor Dan Fernando, tatawagan natin dahil ang natanggap ho nating abiso, hindi lang ho pasok sa eskwela ang sinuspindi na ho ng gobernador, maging ang pasok ho sa tanggapan ho ng gobyerno, mga kaibigan. Tatawagan natin na Kuya Choy Choy, para at least magkaroon ho ng ideya itong ating pong mga kababayan, lalong-lalo na yung pong mga nasa abroad, at inaalala itong kanilang mga kaanak dyan ho sa Bulacan. Dahil kahit dyan sa Malolo City, dyan sa kahabaan ng MacArthur Highway, paring Art, pagka umulan, ultimo thunderstorm ho ngayon, flash flood na ho ang nararamdaman nito pong ating mga kababayan. At kareta pong Manalbeke kami, geni po Pampanga naman, all public and private kakaluguran, suspendido yan naman po ang klase, geni po Pampanga, agpang po kang Governor Dennis Delta Pineda. At reta pong minuna ng abiso, aperalada po kayo ni CLTV 36 News. So yan, reta pong Manalbeke kami, ang Angilenyo. Ito pong face-to-face classes.
public and private, suspendido rin ho mga kaibigan dito sa Angeles City. Kayo na rin ho sa lalawigan ng Bataan, Aurora, at dito ho sa, pumapasok ho sa amin na impormasyon na ating pong, kinukukulit na po ning kakatamong news researcher, ni pa pong aliwang LGU, ang magsuspindi pong klase pablasa pong ini pong pamanuran, tuto nakakaluguran, ang gyapa pong eya po makanita akakirang dumalan kening mismo pong land area na po ning Central Luzon. Ita naman pong epekto na keng katamo pong panahon. Yung malaking kaulapan ho nito, mga kaibigan, na iyan ho inaasahang mananalasa dito ho sa ating pong rehiyon. Alben tayo po Bisibayo, ini pong weather report, kakaluguran, ito hong mayat-mayang kada isang oras, mga kaibigan, pagka ho may bagyo, ang protocol ho ng Weather Bureau o ito hong Pag-asa, palagian ho silang merong report kung saan ho yung posisyon ng bagyo. Pakinggan ho natin itong naging report kanina lang hong umaga yan. Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na sama ng panahon na si Tropical Storm Enteng na may international name na Yagi. Kagabi ng alas 8, si Bagyong Enteng ay nag-intensify at isa na po ngayong ganap na tropical storm. At kaninang alas 10 naman ng gabi, huli itong namataan sa coastal waters ng Bagamanok, Catanduanes. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 65 km per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 80 km per hour. Ito ay kumikilos pa northwestward or hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour at sa kasalukuyan po ay hindi pa ito tumatama sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Ngunit lumapit pa rin po ito dito sa area ng Bicol Region kung saan ngayon nga po or sa kasalukuyan patuloy pa rin po itong nagdudulot ng tuloy-tuloy at mga malalakas na pagulan sa malaking bahagi ng Bicol Region maging sa area din po ng Quezon at sa malaking bahagi pa po ng Luzon. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At ayon nga po dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Enteng, generally ito pa rin po ay patuloy nakikilos pa northwestward hanggang bukas po yan, kung saan by tomorrow evening ay ito po ay tatahakin na yung coastal waters na Isabela. At sa kasalukuyan nga po ay hindi pa rin nga ito tumatama sa anumang bahagi ng ating bansa. At nakikita din po natin bukas naman ng gabi hanggang Tuesday morning, si Enteng ay kikilos naman generally north-northwestward. Bago po ito tuluyang kumilos pa west-northwestward, dito po yan sa area ng Luzon Strait from Tuesday morning onwards, kung saan nakita po natin habang tinatahak nga po nito itong area ng extreme northern Luzon, is nakita po natin na posibleng bumagal yung pagkilos nito from Tuesday to Wednesday. Abak na Balen, yan po ang maagang abiso ho ng Pag-asa, mga kaibigan, kasunod po nitong pananalasa ng Bagyong Enteng. At sa mga oras ho na ito, mga kaibigan, ay sinusubukan din ho nating tawagan ito hong provincial government ng Pampanga o particular na ho itong provincial disaster. Ito, tumatawag, ito na ho, sumasagot na si Governor Dennis Delta Pineda. Live tayo, Gob, dito sa ating pong morning show, Abak na Balen. At gusto po namin malaman, Gob, kung ano ho yung mga paghahanda ho natin ngayon pong nananalasa ho itong Bagyong Enteng dito ho sa ilang rehiyon, dito ho sa Bicol. Nakita na ho natin kung gaano ho karami yung tubig ulan na dala ho nito. Gob, dito naman sa Pampanga, kumusta po? Ay, Paolo, good morning. Good morning. As of now, okay naman ha, pero nag-cancel na tayo ng klase ng all levels, public and private. And we'll see later kung anong dating. Pero as of now, wala pa tayong ganong ulan. Ambon-ambon pala. Gob, itong mga lugar na palagian namang binabaha, at nakikita na ho natin kapag ho talagang... Anong lugar, Paulo? Dito ho sa area ho ng Pampanga 4th District na kapag ho ganitong may bisa nga high tide na lang nakikita na ho natin yung pagbaha. Paano ho natin ina-anticipate na itong darating ho na panahon na umpisa pa lang ho daw ng La Nina season, Gob? Paano ang strategy natin ngayon? Yung mga area natin ng Fort, especially Macabebe, Masantol, right now,
Yung situation yan, ever since last year, pare-pares ng PAW. Basta yung mga medyo may risk na lugar lang, early evacuation preemptive evacuation ang kailangan namin gawin, naging maagap. And dito naman sa mga biglang flash flood, siguro pa-monitor natin, especially itong City of San Fernando na hindi pa nagbibigay ng solusyon. Yung flash flood dito sa dalawang intersection. Yung mga commuter kasi kawawa. Maybe papamonitor natin to provide mga sasakyan na pantawid. And later, meron ako meeting with the public works para alamin talaga kung ano bang pinagsimulan nitong problema nitong dalawang intersection na to. How come ngayon biglang binabaha at matagal bumaba yung tubig, samantalang mga ilang years wala naman. Gob, interactive yun yung katamang programa na ating mag-comment at pablasa, ini ka nung taga ng development, ikita ng progreso, kaning katamang probinsya, anya yung epekto, kakita na. Nung sakali man mong running assessment na po rin nga kasabi mi na po kayong public works sa sasabihin da, ini talagang downfall. Pablasa may itong yamu kaning Pederosa. At ibang posibilidad, Gob, na ketang pisasabihan tamong Santo Tomas Steel Dike, ang gana ketang paluwal kay ni Kabalansyan, papunta ketang Third River. Miyabi kayong plano ita o makanano iya pulalawin rening pisasabihan ketang development karetang kanal tamo. Baka nitang mabilis siya pong lumalindanom. Pao na-desert na naman yung bandang Minalin, yung mga Korean project na nagawa dyan right now. Na yung pinuntahan ni Presidente last time, yung Korean funded na project. As of now, na-desert naman yan. Talagang, siguro pa, yung laki ng development ng province, compare nung dinesign yung mga ilog na yan, kulang talaga. Kulang right now sa laki ng population natin. Plus yung mga pagdidesilt nito, mga maliliit na mga river natin. And one more problem natin, yung mga nag-squat. Even gusto mo magpapasok ng mga equipment para i-clear yung mga ilog, yung mga sapa, ang dami na nag-encroach, hindi na makapasok ang equipment. So dapat i-address talaga ng local government saka barangay, yung mga nag-encroach dun sa ilog. Gusto mo mampahukay sa mabilis na paraan through equipment, wala naman dadaanan yung equipment because nga nag-encroach lahat dun sa mga ilog. At So, yung dito sa problem sa may tail dike, may pinagawa na akong study, waiting ako sa presentation ng Public Works mamaya kung possible. Yung tubig na napupunta sa tail dike coming from Magliman, from Angeles, naipon sa tail dike, then dinalabas sa Santo Tomas, dun sa may check gate. Okay. Minsan, kontrolado yung paglabas niya kasi hindi rin pwedeng voluman dahil lulubog din yung buong Santo Tomas. So, kinokontrol ni Mayor Sambo that time. Although last time, nakayusap kami na dagdagan nila yung opening. Okay, yung tail dike natin, pinag-aral ko na, pinahanap ko yung dating sapa pa, before Dalahar. Malahar tayo, yung Kabalansyan, going to Gugu. Dike. Yes. Gugu River, baka patakbuhin namin yung tubig galing papunta doon. Then pump system from tail dike going to Gugu River. Gob, nakikita naman namin yung effort ng provincial government kung paano talaga isaayos itong integration ng mga plano para at least itong outlet nito pong tubig kasi meron hong interpretasyon yung ilan hong mga inhinyero natin na talaga ang downfall o kumbaga yung kung by gravity force mas mababa diyan sa area ng San Juan dito sa San Fernando River palabas diyan sa Gugu na binabanggit ninyo, Gob. Ang tanong din ng ating mga kababayan, paano daw yung coordinate kasi lately, Gob, ang sinasabi ng DPWH pagka yung mga check gate inaward na sa LGU kalupan na kay ni Santo Tomas, ila nang mag-regulate kanita. Ngayon ni Gob, makanano yung area solve ita kasi yan ang milabasan, medyo may ka-problemado itang opening ka rin. Pao, hindi naman, yung kung kinontrol ni Santo Tomas yung check gate,
walang kaso sa City of San Fernando. Bakit? Hindi naman yung tubig na yung galing ng Angeles yun, Magliman, papunta ng tail dike. Naiipon lang inside tail dike. Ang problema natin, Pao, yung pump system ng City of San Fernando, wala na. Okay. Na dating meron na dapat gumagana. Kasi mas mababa na ang San Fernando ngayon kaysa sa mga riverbed natin eh. So dapat i-pump out yan. Kaso, inspectionin niyo yung mga, I think 2 site yan yung may pump system ng San Fernando. Wala na natira. Housing na lang yata natira, nawala na lahat yung mga motor, everything. Yun yung napabayaan, Pao. So kailangan talaga nating i-restore yung pumping kung ikaw ang tatanungin. Kailangan i-restore kasi mas mababa yung San Juan kesa sa tail dike. Paano niya ibabato yung tubig kung mas mataas ang tail dike yung inner ng tail dike kesa sa San Fernando? Yung pump system ang kailangan talaga na mag-operate. At ini Gop, mayap ka no, daramdaman da ka rin yung kakatamon talatugi at ay tutunay yan, nene, kaya milabasan mo naman pong panahon Gob, kasabi tayo yung rening at yung upstream, kaya pisa sabihan na volume na ning danom, kaya babo, tutukan nung maragul na talaga yung danom, mumonitor da, ne, agpangpukin yung Pag-asa Weather Bureau, huling nga mo monitor da. Alam niyo mga kaibigan, may study ho ngayon, itong DPWH, may feasibility study, na ito hong pag-develop ho talaga ng panibago pang daanan ho ng tubig, ito hong Central Luzon floodway. Ne? Metong yan namang po kano yung dalan, kakaluguran, na aprobado ne, bangka nitang inipong Pampanga River, kasi mag-overflow yan ni Gobe. Lalo na, ining kaya katamon diki kening kay Pampanga River, eneman may balaos kanong sigida, atin yung 230 kilometers, ita pa mong phase 1 yung Bali Mayari. So far, Gob, makaraning instruction mo ka rening Mississippi nga balen, lalo na rening LGU, na neng magplano la, baka nita pong misama siyang masalese, ini pong pamagbagsak na ning danom, palwal po kening Pampanga Bay. Pao, kahit anong gawin ninyo, national lang pwede lang pumundo niyan. Hindi kakayanin ng LGU yan with the province sa big boy, sa type of solution na dapat. Kaya nga, di ba sinasuggest ni Presidente magkaroon ng impounding nung nakaraan. Pero kumontra tayo kasi they're planning to put it in Candaba. Kumontra tayo doon. Hindi dapat doon. Dapat upper portion. Dapat bandang Nueva Ecija para makontrol yung tubig. At pakinabangan later on ng mga farmers kung bandang Nueva Ecija nila gagawin. Kasi kung gagawin nila within Bayadak, after nun Pao, wala nang palayan pababa. Tama. Yeah. Sayang yung purpose natin. So dapat ang purpose yan doon sa upper part, Nueva Ecija part, para later on, yung mga nag-gather na tubig doon Pao, pakinabangan ng mga farmers para sa patubig during summer. Gop, Kung magkakaroon ng isa pang river, main big river, isang magandang solusyon. Pero it will be a national fund, Pao. Ayun. Dahil alam natin yung laki ng trabaho. Hindi kakayanin ng LGU yan. Gop, panghuli na lang dito sa mga nakikinig ho sa atin na ating kabalin, dahil ito hong bagyo, paggapang ng bagyo, napakabagal. 10 km per hour. Kaya ang forecast ho ng Pag-asa, lalo-lalo nakita ho nila yung satellite forecast, satellite image, napaka-pula nitong diameter ho nitong bagyo, yung katawan niya, na kapag dumaan dyan, tiyak yung malakas daw na pag-ulan, mararamdaman dito ho sa magkakaratig probinsya. Anong abiso mo dito sa ating mga kabalin? Mag-ingat muna po tayo. Yung mga estudyante po natin hanggat maaari, huwag muna akong lumabas. Yung mga magtatrabaho, nag-choice ho tayo is to go to work. Ingat lang ho, dala kayo ng mga jacket ninyo, papayong ninyo kasi mahirap din mong maulanan. Baka magkasakit po tayo, mas problema po yun. And then, advice ko mga local government unit na tignan yung mga area na nagkakaroon ng flash flood, lalo na kung nakaka-istorbo sa mga commuter natin or dun sa mga sumasakay na mga jeep,
bigyan nila ng assistance para makatawid yung mga tao sa may mga baha na lugar. Rob, may huling hirit yung mga followers mo. Ito, nagtatanong, sa Bulacan daw, nagsuspindi na sila ng pasok sa mga government office. Dito ba sa Pampanga, anong assessment mo? O maya-maya pa yung Mamaya pa wala pa tayong ulan kasi alam mo yung government office, number 1 na importante sa trabaho sa mamayan yan. Kung mauna pa kami magpapahinga, kung magkaroon ng problema, dapat nandiyan kami, di ba? Tignan natin, up to lunchtime, kung talagang grabe yung ulan, baka i-half day natin, pero right now, muna tayo ng public service natin, unahin muna natin. Dakal salamat kaya Governor Dennis Delta Pineda, mga kaibigan, maagang Kayo ba, gumising. nagsuspend kayo, Pao? Lagi kami naka-duty. 24 oras kami. Gov, binabantayan itong epekto ng bagyo. Alam mo naman, katuwang nyo kami sa public service. Ayan. Hanggang sa muli, Gov. Kita-kita ho tayo dyan sa Action Center ho ninyo. Ayan. Sige, malaman mo, Pao, later meron kami public works meeting para dun sa solusyon ng dalawang intersection. Ayun, mga kaibigan, importante na pag-uusapan at gaya ho ng binuksan na usapin, mga kaibigan, ni Governor Dennis Delta Pineda, yan hong daanan ng tubig, kailangan talagang mapulido kung saan ho ito mapapabilis. Hanggang sa muli, Gob. Ayan, din doon tayo Governor Dennis Delta Pineda, Kakalaguran. At reda pong manalbeke kami na, manabang po kareni pang liwapang abiso. Mi balik kami, pangabagya, Kakaluguran, abak na balen!
Abak na balen, kareta pong manal beke kami kakaluguran, reta pong o yan, manantabi po ka rin pong lugar, suspendido po yung klase, ne? Bicol Region, kakaluguran, kaya po Sorsogon, Naga, Eastern portion ho ng Camarines Sur, Claveria, Masbate, Pascual, Masbate, at dito rin ho sa Eastern portion ho ng Visayas, mga kaibigan, wala pong klase sa lahat ho ng antas, mga kaibigan, no? Saan yan? Dito ho sa Northern Samar, at ito naman pong Calabarzon, kaya po Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Soc-Sargen, dito ho sa Kidapawan, Cotabato, at gayon na rin ho sa National Capital Region, mga kaibigan, o ini po Caloocan, Malabon, Manila, Marikina, Muntinlupa, Parañaque, Quezon City, at gayon na rin ho dito ho sa Central Luzon, Bulacan, Bataan, Pampanga, Angeles City, mga kaibigan, at kini muna po syudad na ning San Fernando. Ang muna po dito ho sa area ho ng Bataan. Kareta pong manalbeke kami kakaluguran, at atin la pong lakad. Meron silang lakad, Ash, at hindi dapat makompromiso ang kanilang lakad. Mahalagang malaman po ninyo kung ano naman ho yung mga na suspendido. Ito, yung mga canceled naman na flights. Kasama din ho ito sa ating pong gustong ipaabot sa ating pong mga followers. Ito, kakapasok lang ho na balita, mga kaibigan, at ito sa atin ng Cebu Pacific Air. Alas 6 ng umaga, ngayon pong September 2. Yung pong biyahe, Manila to San Jose. O vice versa, kakaluguran. Ang muna po, ini pong Manila, Masbate, Manila, Legazpi, Daraga, Naga, Manila, Legazpi, at gayon na rin ho, mga kaibigan, ito hong flight na Manila to Verac, Catanduanes. Yapin po yung abiso na po ning Cebu Pacific. Agpang po ka rin ng karelang mo monitor, kakaluguran, aapektado ya po ining karelang operasyon kaya ni pong epekto na po ning bagyong Enteng. Abak na balen. Ubisan tayo naman po rin pong mapaling balita, matning balita kaya ni po Central Luzon. Narito na po ang headlines ngayon pong araw ng Lunes, September 2. Unity, mutual respect at collaboration kayaw sana ning pribadong sektor king Chief Executive at ning sangguniang panlunsod ning Siyudad San Fernando. Alice Go, Cassandra Leong at iba pa sinampahan ng kasong money laundering. Abak na balen! Abak na! Informant asinaw bang akit lareng katawa na ning mababading po beauty queen at ingkaya pong fiancé may katanggap yang 1 million pesos. Pagre-review ng mga pending na kaso at iba pa, tinatrabaho na ho ng NPS para palakasin ang criminal justice system sa bansa. Abak na balen! At ubingan ng pong kulayo, may rescue la po king Angeles City. Narito na ho ang detalye ng mga maiinit na balita dito ho sa ating pong rehiyon, mga kaibigan. Dumako muna ho tayo dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Mig-apilala po rin pribadong sektor, kapamilatan na po ng Multi-Sectoral Governance Council o MSGC. Karing opisyalis na po ng siyudad ng San Fernando, Pampanga, kapamilatan na po ng metong letter kempong Local Chief Executive ay Mayor Vilma Caluwag, Vice Mayor BJ Lagman at ng miyembro na po ng sangguniang panglungsod. Makaparikilya ini king reactivation na ning Legislative Executive Development Advisory Council o ita pong ausandang LEDAC. Kapamilatan na po ning Executive Legislative Agenda o ELA na ning syudad. Base po king kopya na ning letter ay kuha na po ning CLTV 36 News. Pikaga na ka na ning kasalungsungan opo pamikasundo pila tanda po ring opisina. Netong sitwasyon niya kano ini makapagpay na po kakaluguran kayang pong progreso at pamibuklod king Siyudad San Fernando. Magsilbiya kanong framework ing ELA para king kooperasyon manyiguro king harmonious relationship na po ning legislative ampong executive branch bang solusyon na naman po ing pamakailangan ning komunidad.
Kabang metong po, ini pong LEDAC, metong ya pong platform para king dialogue at consensus building, importante yaking pamanatili ning collaborative approach king pamangobyerno. Manwala ya naman kanu ing MSGC kakaluguran, apantela ring parehong sangana po ning lokal ang kapanibalan at mangatlu king metong at metong king power da ali mangontra. Aliya mo naman kanu metong a legal obligation in kooperasyon pilata na po ning local chief executive ang po ning SP. Nune, moral mo naman asisiguro king interest da rin karelang asasakupan. Mida kaya naman pong suwestyon ing MSGC pamagdaon, facilitated dialogue, public engagement, ang po pong collaborative projects. Dagdag da pa, kakaluguran, mamapilala ka rin parehong executive at legislative branch ng city government magsilbing alimbawa para king value na ning unity, mutual respect at collaboration a pundasyon na ning epektibong pamanibala. Abak na balen! Abak na! Abak na! Kareta pong kakagising dapa at opo, masura po yung panahon kaya kayo, ne? Babansyon tamo pong bagyong enteng, tutuna, oras kauran makanyan. Mabilis lang darano preng memalen. Mabilis lang darano po, lalo na po neng, tiko pong kompromiso pa mo rin pong obra, ne? Ang pong mamanuran. Shoutout po kareta pong sakto pa mong mababating king karelang bali o magadya po. Almusal. Paulo G, anong almusal ng Paulo G? Diyos? Ini pong RMM, mga kaibigan, yung pong RMM Meat Shop, na talaga naman the best. Pagka yan yung almusal mo, panalong-panalo, mag-umpisa po ganyan karelang pork macao, wing siomai, at naman, bao ng mga bata, loaf ham. Panalong-panalo, mabubusog si Bunso. Ayan, hanggang ala kayong klase, pegluto na kayong inang, itapong patis. Number 1 ho, mga kaibigan, sa mga bata yan. At yung cheesy Hungarian sausage, wing at yung hotdog, sangka pa. Queen Reese meat products na ho kayo, mga kaibigan. At ito ho sa atin ng RMM Meat Shop. May 20 store na ho sila dito ho sa ating bansa. At kaya po syudad na ning San Fernando, ang mo naman booking Mabalacat City. O yan, akakiula po rin ng karelang stall. Abak na balen. At syempre, retang mamasalubong mo naman. Diyos, as nagmegan Diyos. Reng mamasalubong mo naman, Mumunta po kening Angeles City. Ang gawang no ka rin naman labod, Ati niya muna po ang pong store. Ini pong Susie's Cuisine. Dabe siya muna po, lalo na itang karelang palabok. Ay, dabe siya choy-choy, Bukas makadua, patakmananda ketang palabok na po, karetang pasalubong na. Wari ko Andy, abak na balen. Areni pong kikatamong manalbengeni. Po, kakaluguran. Ay ni, ati na pong abisoy mo naman po ining pag-asa na taga ng kaba pong onya. At suya po kening kikatamong Philippine Area of Responsibility ni pong enteng, mabagal ya po kanong gagalo at suya po kening east of Polillo Island, na metong po karening akakit na pong prak na ning bagyo kakaluguran, taga ng eya mo po maglandfall, nune oras at suya kanong kendagatin makaya pekto ya taga na ketang weather system na po ning kikatamong bangsa. Oras lalo na, tsuyakin dagat, choy-choy. Agpang po ka rin weather specialist, magsilbiya pa po kanong sikan kanita. Sundo tala po rin kikatamong mapaling balita, balitang balan, balitang kapampangan. Dito naman ho tayo, mga kaibigan, sa report naman. Diyan ho sa umuusad ho na investigasyon. Saan yan, Paulo G? Dito pa rin ho sa kontrobersyal na Pogo. Ayan, sinapahan ho ng money laundering charges, mga kaibigan, ng National Bureau of Investigation, Anti-Money Laundering Council at Presidential Anti-Organized Crime Commission, sinasuspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go, Cassandra Leong at 34 na iba pa. Sangkot dito ang mga individual na nauugnay naman ho sa Hongsheng Gaming Technology, dito ho sa Baofu Land Development Incorporated at ito hong kumpanyang Zhunyuan Technology Incorporated. Isinumiti na ang kaso sa Department of Justice sa Maynila. Dito pong nakalipas na araw ng Biyernes at 30 ng Agosto. At ang update pa nga ho dyan, mga kaibigan,
Alam niyo ho ba yung inoperate na dyan ho sa Porac, merong operasyon ho ngayon itong Presidential Anti-Organized Crime Commission. Diyan naman ho sa Lapu-Lapu, Cebu. Yun hong mga nakatakas na mga foreign national na nagtatrabaho sa Pogo sa Porac, agpangpukang Casio, yung pong tagapagsalita na po ng PAOK, Kakaluguran, yan naman, reta po kanong empleyado kaya ni pong Pogo Hub, kaya Porac, abak na balen. Sundutala po rin ni pong matning balita. Ngayon ni pong haldo na po ng Lunes, Kakaluguran, isa pa ho sa, balitang balita dito sa ating pong rehiyon naman, itong pagpapalakas sa criminal justice system sa bansa. Ano yan, Paolo G? Iba't ibang reforma raw ang isinasagawa ho ngayon ng Department of Justice o DOJ, katuwang ho ang iba pa hong ahensya sa ilalim ho ng kanilang pamamahala. Ito umano ay bilang bahagi po ng paninindigan sa batas, pagprotekta sa karapatan sa lahat po ng individual at pagsisiguro sa pagkamit ho ng hustisya. Kabilang narito ang implementasyon ho ng Department Circular number 08 na nag-uutos ho sa pagre-renew ng mga matagal ng pending na kaso. So, tinignan namin ang mga kasong ito at yung iba pinabilis namin at yung iba kung kailangan na talagang lumabas, pinabayaan namin silang lumabas. Pinalabas yan ng husgado upon motion of the Public Attorney's Office likewise. So, nagkatulong-tulong kami para mapabilis ang proseso at mapalabas sila. Narinig ho natin ang tinig ni Prosecutor Jesus Simbulan, NPS 3. At gayon din ho ang pagsusuri umano sa mga kaso na maaari naman pong i-dismiss dahil na rin sa kawalan ng interes ng mga nagdedemanda. Binago kasi ng Department of Justice through the institution of another reform programs, which is DC-15 and DC-8 also. Itong dalawa na to, ang nagbigay sa amin ng pamamaraan kung paano namin mapapabilis yung pagproseso at pagpili ng mga kasong dapat namin isampa sa husgado. The threshold became a prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Kung hindi ganon kalakas ang ebidensya natin, hindi namin yan papayagan umabot pa ng husgado. So, kahit na yung mga nasa husgado na, pinabayaan namin dahil dito pinabayaan din namin palabasin na ng husgado. Nagkaroon din umano ng proactive collaboration sa law enforcers at iba pang private entities ang DOJ sa ilalim naman ho ng DC number 20. This means that if there will be a case that will be referred to us initially, either by private individuals initiated with the council or by law enforcement agencies, we will assess first whether the complaint that will be filed before our office will pass the criteria of prima facie evidence with reasonable certainty. If it will not pass that criteria, we will recommend another case build-up wherein we will assist at sasabihin namin sa kanila kung ano pa ang dapat nilang gawin para mapalakas ang mga reklamong inihain nila sa aming mga tanggapan. Abak na balen. Karempong aliwa naman pong mapaling balita, matning balita, Jenny po Pampanga. May katanggap niya pong 1 million pesos reward money, Kakaluguran. Iba't po kang Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, alias Junjun, impong informant. Meging dalan po bang akiya po ing katawa na yung mababating Kapampangan beauty queen ay Geneva Lopez. At ing kaya pong Israeli fiancé ay Yitzhak Cohen. Personal na pong binyeng Governor Delta, ing pera king merapat naman po at third quarter ng Peace and Order Council meeting, hanya pong milabas aldo na ning Biyernes August 30. Iba iya kanu ing reward king pondo na po ning council at donasyon na ning metong anonymous donor, iba't po king business sector. Aparte ka rin, may miya naman pong dagdag 150,000 pesos ing Santo Tomas LGU kang Junjun. At tatanda ng ikit dala po rin mga kutkut
Dina Lopez at Cohen, King Metong Quarry Site, King Kapas Tarlac. Kanya pong milabas sa July 6, 2024. Hayari na ning sinaup na po ning informant, kareng otoridad. Nabalen, dakal kepa po kwento, dakal kepa po balita, lalo na po, kaya pong pisasabyan, o yan, pamagbansyo po ka rin pong apektadong lugar. Opo, hanggang na po ngayon ni kakaluguran, daramdaman de po yun pong hagupit na po ning bagyong Enteng. At dito sa mga nakikinig sa atin, mga kaibigan, ito pong orange warning level, ayan, abiso ho sa publiko, dito ho sa area ho ng Laguna, Batangas, Cavite, Rizal at Metro Manila. Shoutout kang Kuyang Alvin. Rening kay katamong kamag-anak Niluslus Metro Manila. Ayan. As of 21 minutes ago lang ho itong posting ng Pag-asa, mga kaibigan. Pasok na ho dito ho sa red warning level. Ito naman pong probinsya ho ng Quezon. Ang ibig ho sabihin yan, serious flooding is expected in flood-prone area. Pero ito hong orange warning naman, ayan, kareni pong makiramdam kay katamo. Magkakatabing probinsya yan Kasunod ho ng Metro Manila, tayo na dito ho sa Central Luzon. Yung po Laguna, Batangas, Cavite, Rizal, Metro Manila. Ayan. At dito ho sa pasok naman, mga kaibigan, sa yellow warning level, ito hong Bulacan, Bataan, gayon na rin ho yung ating pong lalawigan dito ho sa Pampanga. Ayan, Zambales, Nueva Ecija at Tarlac. Asahan ho, mga kaibigan, sa loob ho ng 3 oras. Ayan, mararamdaman na ho natin itong intense na pag-ulan. Kaya ang abiso ho sa publiko, lalong-lalo na doon ho sa mga flood-prone area. Kaya ni po kaya katamo Labuad Kapampangan, karilawarin ng flood-prone area. Shoutout kaya ni pong area na ng San Miguel, San Simon. Karin la pa rin kaya katamong babansyon muna man po akabalen na o yan. Asula po kaya ni pong nasa atsupuking ang boka na po ni Pampanga River. Rene muna man pong atsukening Masantol. Ang kaya po kaya ni pong area na ng Apalit. At nila muna man pong lugar ken kakaluguran o musmong komunidad na nandyan ho, mga kaibigan, binabaha. Paano hindi sila babaha? Pagkayaan umapaw, yung pong ilog, kaya kayo pong Kebalwan, ito hong tubig, mga kaibigan, na dumadaan sa Pampanga River, hindi lang ho galing ng Nueva Ecija. Meron din hong porsyon na dito ho sa Sierra Madre o dito ho sa area ho ng Bulacan. Kaya kapag ka ho nagkatambal-tambal yan, oita na po, mamamaga itong ilog, sabi nitong mga hydrologists. At metong po kanukeng pakibalak na po rin at po kening public works. So, ini po yung DPWH. Ita pong kumabiyay itang Labangan Channel. Baka nita pong magumpisa po keng Candaba Viaduct. At inya po kanong Malwala sa Pilwalan mo naman po keni pong coastal area o keni pong Manila Cove nga manwanda. Nata pong Manalbeke kami keni muna pong area na ning Guagua. Shout out Paulo G keni atin muna man albugan lugar nga ra kay katamo hangga muna man po rening tao keni Sasmuan. O yan, atin muna man albug kening area na muna man po kakaluguran ning o saan yan paring art Lubao. Atin muna man pong lulbog ken. O reta pong Manalbeke kaming antabayanan dyan muna po rin pong alang loob, keng obra, yung abiso na pong Governor Dennis Delta Pineda, kaya po Pampanga, mananaya tamo po, nung sakali pong sikan po kano yung uran, uling maulaga kano yung public service, lalong-lalo na rin pong LGU. Pero kakapasok pa lang ho na balita, mga kaibigan, doon ho sa mga nakikinig ho sa atin sa Las Piñas. Paulo G, ano bang latest, lalong-lalo na ho yung mga mag-a-attend ho ng hearing. Abiso ho ng Philippine Supreme Court Public Information Office. All courts in Las Piñas City suspend work today, September 2. At dahilan pa rin ho dito ho sa masamang panahon, mga kaibigan. At dun ho sa mga nakakapakinig ho sa amin, lalo-lalo na ho dun ho sa andyaan ho sa Abacan River. At may mga informal settlers talaga, paring art, na andyaan at pagka umuulan ng ganyan, palagian ho silang inililikas. Pero kahit hindi pa ho kayo abisuhan,
magkusa na ho kayo mga kaibigan dahil ho itong volume ng tubig ulan na dala ho ni Enteng malaki ho. Wow, ana po ning pag-asa. At reta pong manalbe mo naman po kaya kami nung sakali man po yung kayong bubungan, hindi ho ganun na maunaya Paulo G. Madali ang ipahid ng hangin. Pagka ho ganitong malapit na ho yung bagyo sa atin mga kaibigan, mas maigi ho tayong handa. Dito sa mga nakikinig ho sa amin, retang kakong wali na minsan usong mumuran makanini Choy Choy. Uko, kaburidang magtampiso king danum at mandi lula pa king hilom. Hindi lang ho mga kaibigan yung baha ang nakakatakot dito Abisan mag-viral kang video retang may kuryente. Isipin mo mayroong bata na kuryente, nadaiti lang yung kanyang kamay doon sa poste. Paano? Nasa labas at naliligo sa ulan. Diba? Isa ho yan sa abiso ho rin ho ng mga lokal na opisyal ho natin, lalo na po sa mga magulang. Kung maaari ho, yung mata ho ninyo hindi ho matanggal dyan ho sa inyong mga anak para at least hindi ho tayo nagbibilang ng casualty kapag ka ho dumaan ho ito hong bagyo. Dakal kaya po balita, kakaluguran. Ko po, mama ko, king kaya katamon channel, i-like kaya po. Subscribe na rin ho kayo sa ating pong YouTube channel at gayon na rin ho sa FB account ng CLTV36 para anytime, anywhere, mga kaibigan, updated ho kayo dito ho sa mga pangyayari sa Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyay, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Mimingat tapo.